What kind of thinking of that, Mr. Chair? It's the right thinking. I don't believe in you. Yung former president ba ay willing na mag-cooperate sa investigation sa ICC? I'm asking the ICC to hurry up. This issue has been left hanging for so many years. Matagal man, baka mamatay na ako, hindi na nila ako maibistiga. Am I that stupid? English yan. Ang Tagalog niyan is ganon ako gagago. Abogado ako, fiscal ako, ganon ako gagago. Ang reported lamang po na namatay ay almost 20,000 to 30,000. So, were you disappointed on this, Mr. Kulang. Kulang? Mr. Chair, yes or no? Davao style. Do not ask me to answer yes or no. You are not an investigator. Pwede, papayag ako, sampalin niyo ako, pero pirma muna kayo sa waiver. Sampalin ko siya sa publiko. Hindi, wala naman. Ngayon na. Noong pong persona, nilapitan niya ako, kinamayan pa niya ako, so hindi na ako kilala. Wala na kasi mo niya kung hindi mong kilala. Beautiful life 난 너의 곁에 있을게 Beautiful life 너의 뒤에 서 있을게 Beautiful life 하늘 아래 너와 Kung may ebidensya po tayo na involved siya sa droga, papatayin niyo rin po si Ariel Yang. Ako. Maniwala ka. Kung may mga ebidensya, Oo. papatayin niyo. Tawagan kita kasama ko. Ay, hindi po. Ayoko pong maging... Ano, bawal yan. That single statement, I can send you to prison. I guarantee you. Hindi mo alam yan? Beautiful your heart Hindi tayo nasi-threaten doon.